Good morning, everyone. Together with Annalyn Baliana, Carl J. Irish Fuentes, Mael Hornido, and me, Abigail Agatan, will be discussing the Module 2 Lesson 3 about mining and environment. Before anything else, let's talk about mining. So what is mining? Ang pagmimina ay isang proseso ng pagkuha ng mga mineral, bato at iba pang mahalagang materyales mula sa lupa, katulad ng ginto, pilak, tanso, bakal, langis at iba pang mga mineral na may malaking halaga sa industriya at ekonomiya. Now, let's proceed to the environmental implication of mineral use. So what are the effects of mining? First is, it disturbs large areas of land. So kapag nagmimina, alam naman natin na nangangailangan ito ng paghukay at pagbubungkal upang makakuha ng mga mineral at mga bato. Kaya nasisira ang natural na anyo ng isang lugar at kinakailangan ng malawak na lupain na kailangang hukayin upang makuha ang mga mineral. Kaya nagdudulot ito ng malaking pagbabago sa anyo ng isang lugar. So, ang ikalawa naman, it destroys existing vegetation. Alam naman natin na malaking o malawak na lupain ang kinakailangan, kung kaya't minsan o kadalasan ang kanilang ginagamit ng mga lupain ay yung mga kagubatan na kung saan kinakailangang alisin ang mga halaman at puno upang makakuha sila ng sapat na mineral sa ilalim ng lupa, at ang pagkakalbo ng kagubatan ay nagdudulot ng pagkawala ng tirahan ng mga hayop, pagbabago ng klima ng lugar at pagkasira din ng likas na yaman. Ang ikatlo ay ang mined land is particularly prone to erosion. Dahil nga hinuhukay at binubungkal ang lupa sa pagmimina, ay nawawala ng tibay ang mga lupain at nagiging madaling madala ito ng tubig kapag umuulan o bumabagyo. Dahil dito, tumataas ang panganib ng soil erosion o ng landslide. Sa pang-apat, wind erosion causing air pollution. So kapag natuyot ang lupa mula sa pagmimina, ay madali na itong tangayin ng hangin na nagiging sanhi ng polusyon sa hangin. Sunod naman ay ang water erosion, polluting nearby waterways and damaging aquatic habitats. Dahil nga sa pagguho ng lupa mula sa pagmimina, ay maaaring magdala ito ng mga putik at iba pang nakakalason na kemikal sa mga nalalapit na ilog at lawa, na kung saan maaaring makalason din sa mga isda at iba pang hayop na nakatira sa tubig na nakakapekto sa buong aquatic ecosystem. At ang panghuli, ito ay ang depletion of the groundwater. Sa malawak ang pagmimina, nangangailangan ito ng maraming tubig, kaya maaaring maubos o magdulot ito ng pagbaba ng antas ng level ng tubig sa ilalim ng lupa, na kung saan ito ay makakapekto sa pagdaloy ng mga ilog, lawa at ng mga balon. Sa kabuuan, ang pagmimina ay may malaking epekto talaga, hindi lamang sa kapaligiran kundi pati na rin sa mga komunidad na umaasa sa likas na yaman. Palang araw sa inyong lahat. Ako si Mayan Hornido at ngayon ay tatalakayin ko ang AMD or Acid Mine Drainage. Ano nga ba ito? Ang AMD, it is the core most serious threat to water. Ito ay nakakabahala na mga ginagawa ng mga tao dahil a mine-draining acid can devastate rivers, streams, and aquatic life for hundreds and under the right condition of 1,000 of years. So, ang acid mine drainage ay nakakasira sa lamang tubig, kagaya na lamang ng isda na kadalasan nating makikita sa ilog at sa mga dagat. Paano nga ba nabubuo ang acid or ang acid mine drainage? At metal mines, the target ore or like gold, silver, and copper is it often rich in sulfide minerals. When mining process expose the sulfides to water and air together, they react to form sulfuric acid. So, ngayon, ang acid mine drainage ay nabubuo sa pamamagitan ng mga chemical na gold, silver, and copper. So, dahil mayroon itong sulfide minerals. At punta naman tayo sa tailings. Ano nga ba ang tailings? Ang tailings are the leftover materials from processing of mine ore. They consist of ground rock, unrecoverable and uneconomic metals, chemicals, organic matter, and effluent from the process used to extract the desired products from the ore. Narito ang larawan ng isang tailings. At ito naman ang larawan ng isang acid mine drainage. Ito. Makikita natin na ang tubig ay
nag-yellow na siya. Na ibig sabihin ay wala nang nabubuhay na mga lamang tubig dito dahil napupuno na ito ng chemical. At yun lamang ang aking parte at maraming salamat sa pakikinig. Magandang araw sa lahat. Ngayon ay pag-uusapan naman natin ang epekto ng tailings sa kapaligiran at sa mga tao. So, it is a process used to extract metal from its ore by heating it beyond its melting point. Tinatawag natin na smelting process. Yung mga smelting plants ay they may emit large quantities of air pollutants including the sulfur. So, during smelting process, the sulfur is oxidized. And when the sulfur is oxidized, it becomes sulfur dioxide. It is a major pollutant, contributes to acid rain and some respiratory problems. And acid rain can damage forests, lakes, and buildings, while respiratory problems includes the irritation of our respiratory system, asthma, and bronchitis. And there are also contaminants and during smelting process, including cadmium, arsenic, and zinc. So, long exposure to cadmium can lead to kidney damage, bone problems, and also increase the risk of certain cancer. So, when we inhale arsenic contaminants, it can cause also the range of health effects, including cardiovascular problems and cancer. And high concentration of zinc in soil can also affect the growth of plant. It can also contaminate the water and it can impact the aquatic ecosystem. Some toxic pollutant, it can pollute also the atmosphere, and during smelting process it can harm the humans. So some of the effects to the humans during this smelting process is ito yung sinabi ko kanina, yung mga respiratory problems, kasali na dito yung asthma at saka bronchitis, cardiovascular problems, it can cause heart attack and stroke, and also sa cancer, those arsenic metals is known as for carcinogen, and it can harm also to humans through neurological damage because it can cause brain damage to people. And also, these contaminants or these toxic elements can affect to our reproductive system because cadmium can affect the fertility and increase the risk of birth defect. So, during smelting process, and there are also they produce airborne pollutants. So, smelting process generate substantial amounts of airborne pollutants, kasali na dito yung sulfur. So, sinabi ko kanina, sulfur is a major air pollutant that contributes to acid rain and some respiratory problems. And also, hydrogen fluoride is a highly corrosive gas that can cause respiratory problems and damage to vegetation. Some airborne pollutants include also the oxides of nitrogen and particulate matters. So, these airborne pollutants have a range of consequences, including climate change or the global warming, health impacts, including the respiratory and cardiovascular diseases, and also it can impact to our economic status. We can experience some shortage of supply and impacting the economics and industries. So the last effect of tailing in the environment or in the people is the depletion of non-renewable materials. So it refers to the gradual exhaustion of finite energy sources that cannot be replenished at a rate comparable of their consumption. So fossil fuels and nuclear fuels are some of the non-renewable and finite resources that cannot be replenished. And when continuous burning of fossil fuels can also it is also a major cause of carbon dioxide and also causes of greenhouse gases that can contribute to global warming and climate change. Ngayon,
ay dumako naman tayo sa restoration of mining lands. So when a mine is no longer profitable to operate, the land needs to be reclaimed or restored to a semi-natural condition. So here, if hindi na operational ang isang mining area, ay kailangan nilang gawin ang 4R. Ito ang rehabilitation, regeneration, revegetation, and reforestation. Ito ay makikita sa Section 69 ng Environmental Protection. Ang hakbang na ito ay upang maiwasan ang pagguho ng lupa, pagbabalik ng mga likas na yaman, pag-iwas sa kontaminasyon, at pagtulong sa lokal na komunidad. Halimbawa na lang ang pagtatanim ng mga gulay o prutas at mga kahoy upang maging magandang tignan ulit ang ating kalikasan. Ngayon ay meron itong kaukulang batas. Ito ang Republic Act number 7942 or the Philippine Mining Act of 1995. Dito nakasaad sa Section 71 ang rehabilitation. Ang Republic Act number 7942 or Philippine Mining Act of 1995 sa Section 71 ay pinag-usapan ang rehabilitation. Ito ay nagtatakda ng mga patakaran at alituntunin ukol sa rehabilitasyon ng mga mining areas kagaya ng pagpopondo at mga responsibilidad ng mga mining operators. Mining in itself is a disruptive activity. So we need to do it properly. Hindi naman natin maipagkakaila, 'di ba, kung ano ang mga advantages na ibibigay sa atin ng mining. That's why it is called responsible mining upang mabawasan ang mga masamang epekto ng pagmimina at mapakinabangan ang mga benepisyo nito sa bansa. Yun lamang po at maraming salamat.